mga kawaray, tara pangangkit. Ang surak paksiw nga. Hindi kami latab. Latab nga ano, latab paksiw tapos hutan. Tapos yadi nga taba hangkin kasi ang surak. Nangkit nga on. Natira utol, nila ba yung nangkit. Utak. Ito sul ng hangin. Mapit ang katulog kagabi. Naganap pihain mo. Maaga na. Dua ka beses. Hali naman. Ano dia? Ano dia? Kasi kuya, pag pinagkahanap sila may tatil mabubuhay. Kasi ang kailangan na yan, may ano ka ulo. Ang kakaistorya mo kung dito kagatin kuya. Kaya rin nga nakatapalat sila. Hindi ka bata-kata, hapit ka. Babae? Ang babae man at kapag-ibon. Ikaw, hapit ka. Hindi ka doon ipagkangin ro. Noy, dadang nga hindi o, hindi. May madlaw nga di. Black ang boses, hindi ka nito. Wala ka na, may dako. Karoon na ganyan, pistola. Ito lang, kapag kayo po. Kasi ah, susunod ko direct sa direct na ako pinili natin. Parang isip niya ano tatanong tayo. Lalo. Hindangot ba? Para itutak niya liwat ita parang malaya. Diri mag-isip ay bibisi ko lang malaya. Istorya mo kasi may ano naman. Na-stress kasi. Totoo ito na ano, kasi napagpakamatay. Uy, katulog na nagsisinil kong kalat, yung mata kanina pa. Kayo ang pagkalan kung diyan. Okay. Noong lahit yung napagtrabaho. Napit kan sa asawa. Pero mo. Kalihigil din. Hala! Hala! Bye mga kawaray, peace out.